Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! $160 guys, naku po, mag-umpisa na tayo. Ayan na, 160 aglonema variety ate. Ano bang variety nito? Ano pong pinaka-ID niya? Basta red. Basta red aglonema no. Mahalaga. Hindi nga po, 160 talaga. Wow. Ito guys, so naku po. Yung mga reseller dyan, maraming susugod. Ito po yung super atom guys. Ate, magkano ba to? 130. Ayan na. Diba 130 lang. Tapos dito naman sa baba, yung medyo, yung makapal talaga 100, nakapat na itong watermelon. Ito pong manipis nila. Hindi namang manipis, talagang makapal na rin naman. 50 pesos oh. Wow. Itong nakapat na sa akin mo te, magkano? 70. Kasi magandang klase ng succulents to eh. Nakapat na po. Ito ate, si ano? Si Violet. Oh, 120 guys. Ubod na siya ng kapal. Diba? Ganda. Medyo magsisimula tayo. Maglakad-lakad. Ate, pasensya na, mangungulit. Yung ganito po nyo magkano? 50. O diba? 50 pesos lang ang kapal na po. Wow. May nakita ako dito eh. Dito ate magkano? Ang kapal ng raindrops. Magkano dito ate? 185. Ang lalaki ng dahon. O diba? 185. Ang kakapal na po ng dahon. Parang sa akin to, di ba? Pero ang type ko talaga yung super atom, 130. Yung dating binablog kong tagwa 1,000. Ayan o, natawa si ate o. Aray, aray. O, di ba? Ate, paano ba mag-alaga nito? Binalikan eh. Hindi raw tong alagain tong plants na to. Super atom. Kunin na natin to kay ate. Nakakahiya naman. Pero totoo lang guys, ang talagang ano ko dito, kukunin ko sa kanya lupa. Lupa talaga ang sadya ko. Ate, bigyan mo naman ako ng ubod ng kapal. Makakuha man lang ako sa isang plants. Pero yung mga ganito po, magkano? 70. Yan po, 70. O yan po, yan. Yung bet ko. Yung Birkins dito ate magkano? 175. Grabe. 175. Hindi nga ate 175, paulit-ulit eh. 175 guys. Ano pa? Napakababa naman. Magreklamo pa eh, no? May mababa na nga eh. Yung mga nagtitinda dyan. Pero natanungin kita ate, nag-live selling ba kayo? Hindi. Hindi sila nag-live. Pero, nagpapaship kayo? Hindi rin guys. Kung may mga nagtatanong, talagang pick up lang po sila. Ayan, pick up. For pick up lang po sila. Siyempre, balik po tayo dito sa may Barangay Bukal, Padre Garcia. Tama ate? Baka magkamali na naman ako. Dito ate, magkano sa'yo?
85. Yung mga rare plants, yung mga aglonema, 85 guys. Yung iba may pat pa oh. Meron ako nito, nakukuha ko 300. Ngayon 85. Parang ang sarap magbenta ng halaman. Ngayon, di ba? Grabe, bumaba na. Ayan guys, oh. Ang ganda ng, magkano uli ate? 175? Ang kakapal. Eh dito po magkano? 180. 180. Yung dati mga taglilibuhin. Si Tineki. Ito si Black Prince ate. O, parehas sila ng presyo. Ayan guys. Dito ate kay Marian, magkano po? 50. Yung 50 nila, tatlong stem, puno. Kaya na nga, family na eh. Oh. Dati-rati, 50 pesos, isang puno lang sa seedling bag. Ngayon, oh, ang kapal. Ay, gusto ko talaga yung ipang gamit eh. Ayan. Ito pa po. 50 pesos. Ang dami yung maipopropa. Ayan. Eh, dito po magkano? Kay Calathea. 200. Kasi naman po, ang kapal. Ayan, sa seedling bag na yan. Ang kapal po, ito yung magandang Calathean alagaan. Yan. So, rattlesnake. Ito po, magkano sa inyo? 70 pesos. Ayan. Pang 70 pesos. Dito po, 50. Ubod ng kapal na. Ang ganda. At ito si Fireflies. Tama ba yung pronunciation ko? Fireflies. Magkano po dito? 70. Ito si Green Emerald. Nagtatago na. Oh. Ang haba na. Ang dami nyo na pong maipopropa. 185. Ayan. Maganda ng dahon. Balik-balik. Baba tayo ng konti. Dito po, yung matured na to eh. Mother type na pong bigonia. Magkano sa inyo ate? 70. Ito? Yung ganito? Ah, meron pala sila. Yung anak-anak na 70 pesos. Mother type pala ito. At yung ganito, dito tayo sa kabila. Yung ganitong croton yung magkano? 25. Ang ganda naman. Hindi, ang ganda eh talagang na ano ako, nabibingi ako sa presyo eh. 25. Bakit kaya pag pupunta ako sa isang lugar lalong nababa presyo? Nagulat ako, burgers 175. O yan, mababa na rin daw po yung supply, kaya pababa po sila. Yung mga bigonya, dito sa bigonya naman. Ate, magkano ba yung ganito mong bigonya? 220, ano, mother type na po. Ayun po sa kabila. Itong Black Mamba eh. Ayun, pareho sila, 220. Itong Black Mamba, ang iba lang ang presyo. 950. Ayan. Ubod na ng kapal. Pumunta po ako dito para bumili ng lupa. Mag-vlog na rin tayo para hindi masayang. Ate, dito, magkano sa inyo? 120. Ang kapal na oh. Dati tagpa 500 to. Ngayon, magkano po ulit? 120? Kababa. Ate, yung ganito nyo, binibenta nyo pa rin? Okay. Uy. Ganun karir pala yung ganito, no? Ah, ito, Holland variety. Medyo. Saan po? Itong jade. 20 pesos. Ayan guys, oh. Ate, paano ba alagaan tong jade na to? Isang beses lang din didiligan. Ayun yun ang laging dinidilig kasi narinig siya. Pero sa mainit siya ilalagay. Ayun. Ang ganda nga naman talaga, di ba? Yan, oh, nagpupula-pula. Ate, ito, yung ganitong plants. Paano ba ito alagaan? Kasi nung bumili ako nito, ano po bang ID nito?
Bigla siyang ano ate, nalusaw. Ayaw din niya ng ano. Matubig? laging dinidilig. Tapos piniler talaga. Oh, Dusty Miller. Ayaw niya nang laging dinidilig. Paano ang pagdilig nito ate? Parang sucklings din siya? Parang ano, every other day. Ano pa? Once a week. Pero kailangan siya na arawan. Kailangan naaarawan. Ayaw niya ng malilim. Ay, ganun pala siya. Nilagay ko siya sa malilim. Nanguluntoy. Pag ano pa naman, pag ganun din na nakakasurvive. Di ba? Nagtataka ako. Kaya minsan talaga nagtatanong ako pag bago sa ano pag-aalaga ako nasasayang ang kwarta. Ito po magkano pag ganito na? Kasi nabili ko pa yun ng, yung mahal pa yun, nabili ko yun ng 1,2. Kaya lang, inano ko na sa Ah, oo nga, para makabawi. Dati binili niyo po to, may price pa. 1,2. 1,2 kaya, ayan o, pero pa na nila, ay tawag ba na, tuminarkot na nila para makabawi daw. Bilhin nyo na po. Ate, yung ganito ka-cute. Sexy. 17 na. Oy, soy, grabe. Mura na. Lakad-lakad tayo. Dahan-dahan lang, baka makasagi. Ate, dito magkano po yung ganito nyo? 45. Ito? Parang firm siya, di ba? Ay, iba yun. 200. 200. Ano, ang gandang kapal nga eh. Pero dito po magkano sa mga butterfly? 35. Aba, di tatlo 100 to. O, dating 150, tag 100. Yung mga ganitong variety, medyo rare to, di ba? Sa mga aglonema. 35 na lang ngayon, guys. Grabe, oy. Grabe ang presyuhan. Dito po. 30. Ate, ano bang ID nito? Green Papua. Green Papua. Ayan, Green Papua. Medyo nag-iikot-ikot ang mga mata natin. Dito po ate, magkano dito? Peacock. 45. Wow. Ito magkano to? 25. Ang mumura naman ang presyo dito. Ayan guys, oh. Yung dating tag 35, 25 na lang ngayon. Ayan po, grabe. Para pababaan ang presyo dito, no? Eh, dito ate, magkano? 30 pesos. Nakalimutan ko. Spider yun. Nakalimutan, pero spider, no? Ito, maganda rin to sa mga hanging plants, eh. Diba? Ayan. Yung tag 25 ba dito, ate? O, yung tag 25 nila, ayan, no? Yung mga bulaklak na rin. Medyo lakad-lakad. Binibida ni ate yung ano. Ito. Ito ate, si Snow White magkano? 35. 45. Ayos 45. Pati doon ba 25? Yung croton. Ang galing. Diba? Dito tayo sa kabila. Kinchay ba to, te? Celery. Celery. Magkano yan, ate? 80. Ano bang gamit ate ng celery? Diba yung ano yan? Sa pagluluto? Luto. Sa pagluluto. Mga herbal. Dito tayo sa kabila. Ito guys, binibida ni ate, ang ganda ng gumamela. Ate, magkano ba to? 180 guys. Ang kapal naman po ng 180 nila. Ayan. Yung mga gumamela lovers dyan, 180. Ang ganda-ganda. Ito ate, anong plants to? Magkano po yung ganito nyo? Money tree. 200. Ayan o. Ang dami na pong bulaklak. Ito maganda rin to eh. Yung ganitong plants. Magkano pa pag ganito kaliit? 120. Ate, ano bang pinaka-ID niyan? Blue Fine. Blue Fine. May lantana si ate. Oh. Ate, yung lantana mo magkano pag ganito? 25. Ayan, yung mga mahihilig sa mga flowering, guys. 25 yung lantana. Yung money tree nyo po. 30 pesos. Ayun ang maganda, pang table. Ayan guys, so kinuha ko.
Ayan, 30 pesos. Malalaki na po. Yung ganito pong croton nyo, 25. Yung pinakamataas doon, 45. Airplane. Diba ang kaganda? Marami kami ganyan sa harap ng bahay namin. Puro croton. Ito po, magkano sa inyo? 100. Ate, ano bang pangalan ng plants na to? Blueberry ba to? Blueberry. Ayun, blueberry. Kasi nakakalimutan ko rin ang tataas na po. Diba? Hindi ko pa nakikita ang bulaklak ng blueberry. Ito po si bonsai. Aba, may bonsai si ate. Magkano po? 350. Ate, ano bang ano to? Red balete. Red balete ba? Ayos ah. Ayan o, yung mahilig sa mga bonsai. Parang may budget na. May budget bonsai na. 350. Meron ka ng bonsai guys oh. Dati libo. Pinakamababa 1.5, di ba? Kasi minsan nagtatanong din ako, iba ngayon 350 na. Ayan oh, di ba? Ang ganda. Ang ganda po. Medyo ikot-ikot sa kabila. Nasa kabila. Ayun, oo nga naman. Ang gaganda. Eto guys, may rose sila ate. Ate, magkano rose nyo? Magkano po? 90! Ang rose. Ayan po, yung may hilig sa makukulay. 90 pesos lang. Aba? 90 pesos. Ayan guys, paunahan na po kayo. Parang mga bago, no? Ate, ikaw ba nagtanim yan? Binili mo lang din. I-deliver lang yan dito. Pero mura. Pagka tinatransfer ko sa ano. Ayun, tinatransfer nyo sa lupa. Okay. Oh, kaya. Ito po, si Millionaire. Mel Flores. 185. Ang ganda naman ng anthurium ni ate. Magkano sa inyo yung ganito, te? Ito pong ano mo red hot. 250. Tapos yung maliit. Yung pinakamaliit, 140. 140. Ayan. Yung 250 nila, sobrang kapal na po. Oo nga, puro bulaklak na, no? Ang gaganda. Pati yung ganitong bulaklak, pati yung ganito po, 150 naman to. Ito po, 150 naman. Ayan, makikita nyo. Sa dahon pa lang ang thorium, ibang-iba rin ang iba't iba rin po yung varieties niya. Diba, no? Iba-iba yung dahon eh, makikita mo. Ngayon ko lang napansin yung ganitong anthurium. Ang mas madalas yung eto eh. Ayan yung malalapad ng dahon. Ayan oh, ang gaganda oh. Mas mura, 140. Diba ito yung maliit? Violet ang dahon. Ayan. Kailangan talaga ililipat, no? At totoo lang, pwede nang ipropa yan. Diba, no? Yan, no? Hindi lang isa. Kulang sa lupa. Kaya, ito po, yung mga ganito nyo, pampaswerte. 25. Ate, ano bang ID nito? Parang Dracena. Song of India. Ito guys. Song of India. 25 pesos. Medyo nanginginig mo kami natin. Ito ate, magkano naman sa inyo to? Sunrise. 20. Pati ito ba ate binibenta nyo? 70. Ano po bang ano nito? Parang Collagen na siya ano. ito. Maraming pangalan yun. Dito naman. O yan, hindi rin nakakalimutan na rin ni ate yung mga ID. Pero ito ate, magkano yung mga presyo? Ang mahalaga, ang presyo, hindi natin makakalimutan. 75. Ang ganda. Ito po, yung mga pang-bakod, sayang naman. Yung mga pang-25, basta taas na po. Ayan, yung mga pang-landscaping. Ang gaganda. Ito yung garden ni ate. Maliit lang po siya, pero napakamura. Ate, si Rensaya, magkano?
Uy, 20 pesos. Ito ate naman yung pink lipstick nyo. 40. 40 pesos. Dating 150. Hindi bumababa ngayon. Sobrang baba na. Ang gaganda na. Ate, ito sa kabila. Ano ba tong mga tanim mo dito? Ito po mga ordinaryong aglaw ni ate, 50 pesos. Pero hindi po kayo lugi sa 50 pesos. Sobrang kakapal na po, ayan. Naku, yung mga croton dito ni ate. Magkakano yung mga ganito ate? 40 pesos. Diba? Ang mumura. Ate, ano ba tong mga bagong tanim mo dito? Yung variegated siya na ano ka na. Oh, okay. Hindi pa lang lumalabas yung anong, di ba puti yung ano na baby. Oo. Kasi bata pa. Ito guys, kung naghahanap po kayo ng mga variegated kamatsili, ate magkano yung ganito? 35. Ayan o, ang daming tanim ni ate. Ate, stable na rin po ito. Ayan, stable na po. Di ba ang gaganda? Meron dito si ating caladium. Baka may gusto po. Ating caladium na ganyan. 100. Nakapat na rin naman po. White Christmas. Yung syngonium nyo, yung katabi. 50 pesos. Ang kapal na po. Ate, si bromelian, huwag natin iwan. 50. Ito po yung garden ni ate. O, diba? Papresko dito eh. Ang presko. Iba talaga yung may net. Ate, ilang percent pa tong net mo? Ito yung 70. Sobrang init naman talaga. Diba? O, yan guys ang gigantium. 350. Ang ganda oh. Ganda po ng pot. Pang display na lang po talaga. Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Shout out po sa aking mga subscriber, sa aking mga naging kaibigan sa YouTube, sa mga lagi po nagko-comment sa comment section. Maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, shout out po tayo sa aking mga kaibigan at sana po i-supportahan din nyo ang kanilang mga channel. Shout out po kina Dayday Pinay in Sweden, Remus Garden, Ogniras Garden, Relax Life, Geraldine, Jesha TV, According to Jeff, DH Junior TV, Susan Galang, Terrace Gardening Life, Girl Laminiro, Kajoni TV, Dream Life and Garden, Joe Perero, Melinda's Vlog, Halaman Nanay, Argent Talk, Plant Princess, Quincy Daily Life, Aussie Dream Filipina Expat, Nining's Life in the Province, Lola's Living, Forest Garden, Anthony, Margie Pulido Vlogs, NMR Plant, M. Santillan, Arquitecto Hardinero, at The 2M Channel. Shoutout din po sa aking mga subscriber na walang sawang sumusuporta at lagi nagko-comment na sina Daisy Pora, Miriam Ulino at Maria Sita. Maraming salamat!